bali naka-neutral siya ngayon. Kakambyo ako ng Primera. Ayan. So, ayan na yung green indicator natin. 1, 2, 3, 4, and 5. So, naka-fifth gear tayo ngayon. 4, 3, 2, 1, and neutral. Ayan. So, what's up, best friends? Welcome back sa ating YouTube channel. At kung bago ka rito, huwag kakalimutan mag-subscribe. Pindutin ang bell button para lagi kang updated. For today's video, magpapalit lang tayo or maglalagay lang tayo ng gear indicator ng ating XR150. Alam naman natin na yung XR natin, default setting niya talaga na wala siyang gear indicator. Tanging neutral sensor lang ang meron sa ating motor na to. Sa akin personally, bago ko binili itong motor na to dati, naghahanap din talaga ako ng gear indicator niya. At saka yung isa pa yung fuel gauge, pero wala talaga siya. At dahil gusto ko din talaga naman itong motor na to, binaliwala ko na lang yon, kinalaunan, at nabili ko siya. Pero ngayon nga, ano, sa mga gustong magkaroon yung motor nila ng gear indicator, lalo na sa mga nasanay sa mga merong gear indicator ng motor, ito na yung chance para magkaroon din tayo niyan. Hindi naman natin may kakailan na minsan akala natin meron pang cambio yung motor natin, pero yun pala ay naka fifth gear na. So ito na nga, no, yung mga kailangan natin. Kailangan natin dito ng gear sensor. Ito yung nabili ko sa Shopee lang at galing pa siya ng overseas. At sa lahat ng binili ko dito, ito yung pinakamahal. Nagkakahalaga yata ito ng 300 plus. Pero titignan ko kung magkano nga ba yung exact amount niya. At ilalagay ko na lang sa description box lahat ng presyo nito at kung saang shop ko siya nabili. Ito kailangan natin. Tapos dapat ganito yung itsura ng gear sensor natin. Meron siyang 6 na wire, pero yung itong isa, i-coconnect natin doon sa motor natin. Meron lang siya ditong 5. Kung saan wala na yung wire para sa neutral. Actually, na-test ko na to, pero ipapakita ko sa inyo mamaya kung paano siya i-test para pagka halimbawa nag-order kayo, ma-check nyo muna kung working ba. Kasi itong mga to, magkakaibang shop ko siya nabili. So, hindi sila sabay-sabay na dumating dito. Ito naman yung gear indicator natin. Meron siyang 6 na wire. Tapos, bumili ako ng mga wires dito. Pero, hindi na natin masusunod yung color coding kasi basta binili ko na lang yung wire na to. Tapos bumili na rin ako ng test light natin. Ito mura lang yung test light. Yung pag-check nga pala dito, syempre kailangan nating i-connect sa ating battery. So i-open ko yung side cover natin, pero bago yan, dito banda yung pagtatanggalan natin eh. Bali, papalitan natin yung neutral sensor natin dito. Tapos pagkababaklasin kasi yun, merong tutulong langis dyan. So ayaw naman natin na may sagabal, kaya nag-drain na ako kanina ng langis, so wala na tayong langis dito. Tatanggalin ko muna to, tapos papakita ko sa inyo kung paano nga ba i-test yung ating gear sensor at saka yung ating gear indicator. Alright, so unahin na natin itong ating gear sensor. So kailangan natin dito ng papiraso ng wire, tapos i-coconnect natin yung wire natin dito. Although meron na ako nilagay dito kung anong number sila, para mamaya kasi hindi na natin kailangan itong mga socket natin kasi kailangan natin mag-extension dito. Hindi kasi aabot. Kunting-kunti lang, para isang dangkal lang yung kailangan natin sa ano. Kaso kailangan kasi natin idaan dito paloob sa ilalim ng tangke, papunta doon sa may tabi ng odometer natin. Ngayon ito, bali, ganito lang to. Isasalpak lang natin to dito. Kahit alin dito sa mga butas na to, ano. Ayan, simulan na natin dito sa number 1. Ito kasi yung number 1 niya. Number 1. Tapos, i-coconnect natin itong wire na to dito sa may positive banda. Ito. Positive. Tapos, yung ating test light naman, i-coconnect natin sa ground. Sa ground naman yan. Ngayon, iti-test lang natin kung bawat dito, bawat pin dito, bawat butas, iti-test lang natin dito. Halimbawa, ito nakasalpak siya sa 1. So, ito yung number 1 niya. Kaya dapat iilaw yung test light natin.
Ayan. Number 1, tapos so on so forth. Ayan, 1, 2, magkakasunod na yan. 1, neutral, 2, 3, 4, 5 na yan. Ayan. Kaya kung titignan nyo, itong isa, walang laman yung isa. Kasi yan yung banda yung neutral. So, ito yung connect natin. Number 2, ito yung number 2. Kasi ito yung number 3. Yung number 3, 4, and 5. Lahat dito sa ating sensor ay gumagana from 1 neutral, from neutral hanggang 1 to 5. Sunod naman natin itong gear indicator natin. Lalapit ko para mas makita ninyo kung paano siya i-test. Ayan. So, itong wire na to, i-connect natin dito sa may positive ng battery natin. Ayan. So, unahin natin saan ba? Ito. Ayan, 0. So, yan yung neutral natin. 0, 1, 2, 3, 4, then 5. Gumagana naman sila lahat, kaso hindi natin kailangan itong gear indicator socket natin at saka yung gear sensor socket natin. So, tatanggalin natin. Ang kagandahan pa nito, tinest ko na nga kasi ito. Itong dalawang to, eh, saktong-sakto na. Pagka pinagsama, tapat na si pareha sila ng color coding. Kaya naglagay ako dito ng numbering. Ayan, kapiraso ng tape. Ito. Nilagyan ko na ng mga number yan. So, ang gagawin natin, dahil hindi nga natin magagamit kasi mabibitin yung wire natin, bubunutin ko itong socket natin. Tatanggalin natin yung mga wire at pagkukunikon ko sila. At dahil dyan, susungkitin ko na lang itong mga wires natin dito kasi wala din naman tayong crimp tool. Dito naman sa ating gear indicator. Alright. So, ito naman yung ating gear indicator. Ngayon, puputulin na natin itong mga to. Kasi wala naman tayong mga terminals tsaka crimp tool. Kailangan na lang natin itong putulin. May naiibang dalawa naman dito para sa ating gear indicator tsaka gear sensor. Bali, ito yung gagamitin sa accessory wire. Yung sa may gear indicator natin. Tapos ito naman yung gagamitin. Papalitan natin yung nakasalpak sa neutral sensor natin. Okay. So, ito banda yung kailangan natin tanggalin, ano? Yung sa sensor ng ating neutral. Tatanggalin natin tong dalawang bolt na to. Tapos, pagkabukas ko nyan, hindi ko alam kung marami pang langis ang natira dyan. Pero kung hindi kasi tayo nag-drain ng langis, tapos bubuksan dyan, maraming tutulos. Tapos, sa loob nito, may o-ring. Ito kasi yung binili ko na gear sensor, wala siyang kasamang o-ring. So, yung o-ring na nandito, yun yung ilalagay natin dito sa gear sensor natin. So, ito yung ating gear sensor. Isa nga lang yung sensor nya dito, which is para sa neutral lang. At ito yung o-ring na tinutukoy ko. Tapos, meron parang bulitas dito. Yun yung pagka nag-gear tayo or nagkakambyo. Yun yung tumatama para sa sensor natin. Tapos, ito yung ilalagay ko. Yan. Dapat ganito yung itsura, mga best friend, nung gagamitin nyo na gear sensor. Ayan. From 1, neutral, 2, 3, 4, 5, yan. Yan, ito siya. So, madali lang siyang palitan. Ibabalik lang natin yung mga tornilyo. Bali, ito, yung lumang neutral sensor natin, tanggalin na lang natin, tapos itabi. Just in case gusto nyong ibalik para sa neutral lang, ito na. Babalik nyo lang. Salpak lang ulit dun. Ito naman ang gagawin natin. Bali, puputulin ko na itong mga wire natin to, tatanggalin natin itong mga terminals. Okay, so start tayo sa 1 muna. Gagamitin kong wire dito ay yung puti. Ayan.
So yung ginawa ko dito mga best friend na color coding, from light to dark color. Yung lighter color nakatapat siya sa number 1, tapos number 5 itong darker color. So yung neutral lang yung walang wire dito. Pero mag-indicate pa rin sa motor natin na mag-neutral. Yung indicator nga lang na binili natin, wala nang mag-a-appear, kundi zero. Wala na rin zero pala, kundi wala talagang ilaw. Yeah. Doon sa kabila pala, tinanggal ko na yung ano, neutral sensor natin. Sundan nyo lang itong wire na to. Nag-iisa lang naman to kung saan nakakonect. Doon nyo i-coconnect ito. Itong terminal na to. Isasalpak lang natin to doon. Ayan, so nadugtungan ko na nga bawat wire natin dito. Bali, ayusin na lang natin to para magmukhang harness. So babalutin ko naman siya ngayon ng electrical tape ulit. Ayan. Paikutan lang natin to. Pag nabalot nyo na yung wire na ganito, nagmukha na siyang magandang harness, ibabalik na natin to dito kung saan siya dapat nakalagay. Ayan. Tapos itatawid natin to dito. Suksok natin to dito. Ayan. Hindi ko pa siya pinuputol kasi hindi pa ako sigurado kung gaano kahaba yung kailangan natin. Tapos itong wire na to, ito yung ipapalit natin sa tinanggal na wire ng neutral sensor natin. Itago na natin yun dyan. Tapos itong harness natin na ginawa natin, idadaan natin ngayon dito. Tapos, ayan, nailagay ko na ng maayos na isunod na natin sa mga harness natin. Dito naman tayo ngayon sa may headlight natin. Bali, tatanggalin natin yung headlight. Tapos, hahanapin natin yung accessory wire na kung saan paglalagyan natin itong ating gear indicator. Ngayon, sa connection naman tayo. Bali, meron tayong dalawa dito na pwedeng pagkabitan na accessory wire. Dito sa bandang kanan natin, pwede natin dito ikabit. Kaso may sasama siya sa relay. So pagka nag signal light tayo, nagbi-blink-blink din yung ating gear indicator. Dito tayo sa kabila maglalagay. Ayan. Pero kung gusto nyo dito, pwede rin. Pagka binuksan nyo ito, pag tinanggal yung socket, yung tapat ng lock dito, opposite side yung gitna, pwede nyo dun isuksok. Pero dito, ayan, dito tayo sa kabila. Pagka tinanggal nyo ito, dito tayo magkakabit. So dito tayo banda sa puti na socket. And kung wala kayong test light, ito lang yung nag-iisa lang dito yung kailangan natin. Ayan. Dito nyo lang iilaw kasi itong dalawa deads naman yan. So ito, merong kuryente. So dito natin isisiksik o isusuksok itong wire natin. Bali, nakaayos na ano, itong gear indicator natin dito. Dinikit ko na lang. Gamit ko ay gel type na tape. Tapos yung gear indicator mismo binalutan ko ng tape kasi feeling ko parang hindi siya ganun ka ganda pagdating sa waterproof. At ito, so ito nga yung kailangan natin, ano, mag-iisang pin dyan. Dyan natin itatapat yung connection ng ating gear indicator. Tapos itutupi lang natin. Tapos babalik natin dito. Ayan, para maipit siya. Yan. Okay, kahit hindi ko pa na ibabalik yung headlight natin, eto na. Para ma-check nyo yung nilagay natin na gear indicator. Bali, naka-neutral siya ngayon. Kakambyo ako ng primera. Ayan. So, ayan na yung gear indicator natin. One. Tapos 3, 4, and
mobile. So naka fifth gear tayo ngayon. 4 3 2 1 and neutral. Ayan. Okay, so ganun lang kasimple mga best friend. Okay na to. Babalik na lang natin tong mga socket natin kung saan ba dapat nakalagay. Ganun lang. Ganun lang kasimple mga best friend na maglagay ng gear indicator sa ating XR150. Maraming salamat sa panonood.